Luyo sa ginapatumang community quarantine sa nagkadaang lugar sa Mindanao, malampusong gyapong gisaulog sa mga kaigsunang Muslim ang Idil Fitr o pagtapos sa Ramadan. Ano ang detalye? Alang sa mga kaigsunang Muslim, mao na kuno kini ang pinakamingaw nga pagsaulog sa Idil Fitr o pagtapos sa Ramadan. Gani sa Cotabato City, kung asa ginapatuman ang No Movement Sunday, wala agay mahimo ang mga Muslim kundili sa ilang balay na lang sila magsambayang kauban ng pamilya. First time in my life na nagkaroon ng ganito, yung walang salo-salo. First time talaga nangyari na hindi mo kasama yung family mo. Sa maitom Sarangani Province ug General Santos City, tungod bawal gihapon ang mass gathering tungod sa COVID-19 pandemic, gisaulog ang Idil Fitr sa mga balay na lang gihapon kauban ng pamilya. Dungan silang nagsambayang isip pagpasalamat kay Allah sa kalampusan nila sa Ramadan sa usa ka bulang pagpuwasa. Sa Marawi City, ang gilaumang family reunion matag Idil Fitr wala mahitabo. Hugot gihapon ang pagbawal sa congregational prayer, busa sama ni Alan Amir sa balay na lang sila mag-ampo ug sa ulugo ng Idil Fitr. Ilang giampo nga mahuman na unta ang COVID-19 pandemic. Napakalungkot dahil yun nga first time, di ba? Oo. At saka kung tutuusin itong pangyayaring ito ay ni minsan hindi dumaan sa aming kaisipan o sa aming panaginip na mangyayari ang isang prayer na hindi kami pinayagan samba sa mga moske at saka doon sa mga malalaking lugar kung saan usually ginaganap yung prayer. Apan sa Balui, Lanao del Norte, bisan gibawal una ang congregational prayer, wala mapugnan ang pagsambayang sa kapin o sa kagatos ka mga kaigsunang Muslim sa ilang moske atol sa Idil Fitr. Gipasabot ni Imam Haji Sirad Abdul Aziz nga pulos taga barangay lamang nila ang mitambong. Wala usab kunoy nagkasakit sa COVID-19 sa ilang lugar. Wala kaming layunin dito. Maliban lang sa hihingi kami sa Panginoon Diyos, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung paano mawala itong coronavirus. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.